Hindi niya alintana ang pagod. Masaya din po. Kasi po sabay-sabay tumatawid yung mga pinsan, kaibigan, gano'n. Mukhang madali lang kapag ginagawa ni Embo. Kaya sumubok na rin ako. Buti na lang, hindi ako napahiya sa harap ng mga bata. Mula sa kabilang bahagi ng ilog, 10 minuto na lang ang lakad papunta sa school. Grade 9 na si Embo. Ayon sa kanyang mga guro, magaling siyang matulog at nakasasabay sa klase. Pero marami rin ang hirap pang magbasa at umintindi. Isa ito sa pinakamalaking hamon ng paaralan. Malagang-malaga, Sue. 100% dapat itaas po namin ang comprehension level ng mga bata. Dahil doon po nakikita kung talagang may learning. Isa sa mga medyo nakuhuli, si Daniel. Aminado ang bata na tumuntong siya ng grade 8 na hirap magbasa. Hindi na po ako nakukulang sa English po. Pag nagbabasa ka ng English, naintindihan mo ba yung binabasa mo? Pag lang po, huwag yung mga hindi ko po alam na naiindihan kasi po na. Para matulungan ang mga bata na hihirapan sa school, nagpatupad ng buddy system ang paaralan noong nakaraang taon. Ipinares nila ang mga estudyanteng nahuhuli sa mga mas nakakaintindi. Yung body system po, ini-employ po namin ito, una-una, sa non-reader. Itabi mo siya sa batang may alam magbasa, siya po yung tututo. Sina Embo at Daniel ang na-assign na mag-buddy. Nung nagsimula kayo mag-buddy ni Embo, nakatulong pa sa iyo? Ako. Siguro pag nahihirapan po ako, tinutulungan niyo po ako. Kahit bago pa lang ang programa, promising daw ang resulta nito. Kapag tinanap na rin po kasi yung reading ability ng bata, nagkakaroon siya ng confidence. Pwede na po siyang makisalamuha. Pwede na rin po siyang sumagot sa mga activities in school. Ay, hindi nagpakal kaya. Sa Ifugao, isang pagkilala orientation ng inihanan ng principal at mga guro para sa mga nagtatanging nag-aaral. Tawag dahil kamusta pagtatapos ang ito may pararas na yung Wala kayong pagkikinabangan sa akin. lalabas na ang mga sikreto. Live 8 p.m. sa GMA Prime. Susunod ka sa akin dahil sa akin ka. Gusto ko umuwi sa pagtapo. Asawa ng asawa ko. Mga kapuso, show your love. Pakilahok sa Sagip Pundong Buhay Athletic Project ng GMA Kapuso Foundation. Katuwang ang Philippine Red Cross. Gaganapin sa February 17, 2024 sa Ever Commonwealth, Quezon City. Pwedeng maging blood donor ang mga edad 18 hanggang 65 years old at may timbang na hindi bababa sa 110 pounds or 50 kilograms. Para sa mga katanungan, tumawag ng GMA Kapuso Foundation. It's a date, mga kapuso. So what is the next big thing? Well, Galaxy believes the next big thing is you. May. Yes, because with the power of Galaxy AI, you'll open up so many possibilities. The next big thing is you. Hey girl, break your codes to the sacred call. Finger calming with Palmolive. With 100% natural aloe vera extract. I supply. Designed with Palmolive. Hello mga chiko, si Royal
dito. Gawin natin sa nakakatawa at kaya ng tienda time mo. Mas ka-royal ang kasama, level up ang snack kulitan. Mas enjoy ang snack time pag may royal. Bili na! Nagnagnat ka na. Okay pa kaya? Wala pa. Kailangan pa i-shake. Mami, no problem. Mag-Tempra no shake formula ka. Laging consistent ang dose kaya no worries. Shake, no shake. Ang galing ng Tempra. Nagnagnat ka na. Sayang, may mga natuyo na. Mami, alam mo sayang, mag-Tempra no shake formula. Lagi consistent ang dose, kaya no worries. Just take no shake, ang galing ng Tempra. Kailangan na ng energy for the body and energy for the brain. Champion, the official chocolate drink of the NBA. International quality. High milk and protein helps in complete nutrition. Tulong para sa energy for the body, energy for the brain. Iba na sa champion. Ang mga dapat tutukan sa 24 oras weekend. Barangay Tanod sa May Kawayan, Bulacan, pinagpapalit patay. Sa Lagunang officer in charge na kapitan naman nakauwi mula sa pwesto sa lungsod ng Calamba, pinagpapalit din. At ang malaking misyon na pinagpala ng isang permit sa Amerika. Yan ang iba pang mga balita dahil kasama nyo pa rin kami ngayong ito by 30 and half. Sa Ifugao, isang pagkilalang recognition ng principal at mga guro para sa mga natatanging mag-aaral. I congratulate you advance na kayong Sir Ebon. Si Isabel, nakatanggap ng 2 award. Isabel Queza Martinez in Mathematics. Perfect attendance at best in math. Yes, hallelujah. Pero hindi nagpahuli si Jamboy. Aba, wala rin siyang absent sa klase. Ano yung award na nakuha mo kanina? Perfect attendance po. Wow! Hindi ka ba umabsent? Bakit hindi ka umabsent? Ay, mga plado. Araw-araw. Pero hindi naman pinagdadamot ni Isabel ang kanyang kaalaman. Kapag walang pasok, pinupuntahan niya ang iba niyang mga kaklase para magsilbi rin tutor sa kanila. Isa na rito ang kanyang karibal sa math, si Jamboy. Halika na. Importante ba na nagtutulungan kayo ng mga magkaklase? Opo. Sandra, Sandra. Comfort jokes. Papasan amin. Sabi mo, siya na. Siya na kami iputay. Ay, sige, Ano yung sige. pangarap mo for Sa karoon, siya na daan kulang. fellow students, mga kaklase mo? Sana May pa kulang. mga lain sa pahi. Tanggal mabating siya. Tanda mo siya nilin siya. May temang lumilitaw sa pag-iikot namin sa iba't ibang eskwelahan sa bansa. Mga batang tumutulong sa kapwa nilang musmos. Sa gitna ng mga pagsubok na kinahaharap sa edukasyon. Walang reso. Naging inspirasyon na rin sa iba. Sa kanyang pagsama sa mga klase ni Jedeline, si Rodel, naging katuwang na rin sa pagtuturo sa mga bata. Tinutulungan ko siya sa pagtuturo sa kanyang mga kapatid na pagtuturo sa pagbabasa, sa pag-spelling. So kami siya nung tinuturo ako din siya o tinuturuan niya ako.
Huwag mo ulit. Madami. Paano usap? Ano yung pag-uusap? Ay, grabe. Paano usap? Buhangin. Bakit importante yung pagtuturo sa mga kapwa mo katutubo dito? Lalo na yung mga mas bata. Kasi po kami sila nahihirapan. Tapos pag may tinatanong sa kanila, kami sa nila hindi nila kaya sagutin. Kaya kami sila tinuturo, sinicheck up namin maturuan sila. Para ko sila matuto. Yung ano mo, pero mo. Nag-present yan. Ang simpleng hangarin na makatulong sa iba. Nakakahawa yata. Ano masasabi mo kay Jenny? Masasabi ko yung kapag malasakit siya sa mga... Tapos pura bidagot ko isang dalawa wala. Kahit hindi ka naman. Tapos pura tabi lang. Alam mo ba na idol ka niya? Nakwento ba niya sa'yo yan? Sabi niya, ikaw raw ang idol niya. Dahil magaling ka raw magturo. Alam mo ba yun? At parang nagulat ka. Nakatataba ng puso makita ang mga batang tumutulong sa mga kapwa-bata. Pero kailangan pa rin ng mas mapatagal ang mga reforma sa sistema ng edukasyon. Para kay Dr. Bustos ng UP College of Education, tugat pa rin talaga ng problema ang malawang kahirapan sa Pilipinas na may malaking epekto sa karanasan, kalusugan, at kapasidad ng mga bata para matuto. Hindi lang naman po Pilipinas ang mahirap na bansa. And yet, isa tayo sa mga pinakahuli. So, ano yung difference? In terms of resources, diba? We spend really less. Our education budget is really small in comparison to other countries. Bagamat Department of Education ang isa sa may pinakamataas na budget para sa 2023, siyam na beses na mas mababa ang ginagastos ng Pilipinas kada estudyante para sa edukasyon kumpara sa average spending ng ibang mga bansa. Kailangan natin gumastos una. Magkaroon lang talaga ng bawat isang bata ng textbook. Parang pag iniisip ko nga, umaasa tayo na makakapagbasa yung mga bata. Pero walang libro. So anong mirakulo ang hinihintay natin? Ang DepEd, nagkapdaw na may malaking hamong kinaharap ang ahensya. Why are we falling behind that much compared to our neighbors? May mga pagkakataon siguro na yung ating pondo hindi natin inilalaan sa mga critical areas. Although nakakakuha tayo ng pinakamalaking sa ating budget, much of it goes to our salaries for our employees kasi we are more than 1 million in the Department of Education. At syempre, yung ating natitirang pondo dyan, pagkahati-hatian niya ng mga critical na components or tinatawag natin PPAs or programs, projects, and activities that would address in a systemic manner yung ating issues sa education. Para tugunan ang mga kahinaan sa kasalukuyang K-12 program, ibinunsad ng DepEd ang tinatawag na matatag curriculum. Umaasa silang magiging siya ito na unti-unting paghusay ng mga estudyanteng Pilipino. Some people say crisis time na ito in terms of our education system. Would you agree? Well, yes, we would say that there is crisis, no? It worries us. And it also prompted us and necessitated the revision of our curriculum, including the implementation of the senior high school. And yan yung direction na tinitingnan natin ngayon. Marami talagang efforts na ginagawa para nga mapaunlad ang pag-uisa. Pero, sana hindi lang siya yung ningas tugon. Kasi ang isa rin sa dahilan kaya hindi masustain, sa bawat pagpalit ng administrasyon, may bagong direksyon. Kaya apektado ng politika ang edukasyon, sobra. Kahit sinasabing libre ang basic education sa bansa, malinaw na hindi ito sapat para matuto ang mga bata. Hindi rin pwedeng umasa sa determinasyon ng mga estudyante na makatapos o sa dedikasyon ng mga guro. Sa huli, tanging mas malawak na suporta at pamumuhunan sa sektor
pagnganga nito. Pero may mga bagay na hindi nabibili. At yan ang pag-asang hatid ng pangarap ng mga bata. Ano gusto mo maging paglaki mo? Maging teacher na siya. Kung magtuturo ka ba, dito ka rin magtuturo sa inyo. Eh, mahirap dito ah. Mahirap ang buhay dito. Pagtsatsagaan mo kahit na pwede ka nang mapunta sa ibang lugar. Kasi hindi lang naman yung pangarap ng gusto kong makatulong sa kapwa. Hindi maliit na bagay ang nasaksihan naming pagmamalasakit ng mga bata sa kapwa nila bata. Kahit sa munti nilang paraan, gumagawa ng bagunang mga hakbang para maitawid ang pag-aaral at walang maiwan. Ako po si Atong Araw. Magandang hapon. Ang susunod na programa ay rated PG at umay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Lagi nating ini-imagine ang araw na makikilala natin ang ating the one to be a magical moment. Perhaps in slow motion, nagiging makulay ang paligid, at darating siya in his dashing appearance, saving us damsels in distress. Ano na naman to? Guide project namin yan. Akin na! Kailangan na natin yan ipasa. Due date na! Alam mo, napaka-nerd mo. Ikaw na nagtsatsaga dito. Saan? Magagalit sa Mrs. Adas. Hindi tayo pumasa. Akin na nga yan! She's a loser. Wala mo papasa sa kanya nito. Ano ba? Ito ako, tignan ko mga ako. Wala mo papasa sa kanya. Ang boring na subject niya. Alam mo, huwag ka magtsaga. Mga buli, huwag mo na ako. Tignan mo kung makabot mo. Defense. Kristi ko may gitinda sa tugon niya. Ano ba? Ha? Anong problema mo? Susumbong kita sa guidance counselor. I'm sorry, Andre, hindi ko sinasadya. Salamat sa pag-igtas mo sa akin, ha? Wala yun. Bakit ka ba kasi po kumain na ginagano ka? Sino ba kasi yun? Bago ka ba? O transferee? Di mo ka nalasitaw. Siya yung #1 bully ng campus. O tapos, bakit siya namubuli ng babae? Tsaka bakit ka pumapayag? Akala ko kasi... Nasya mo ba yun? Bakit hindi ka sa Hindi, tuloy? kahit manap kinaka. Uy, ang cute niya kaya. Ito na ka mo. Bantayin ko yan, ha? Sige. Amo na nga yun. Tsaka, iniisip ako. Tuturuan na lang kita kung paano lumangoy. Baka next time nang gaganunin ka niya, hindi ka na malulunod. Sige. Okay. Turuan mo ako, ha? Ano nga ulit name mo? Papakasaksak daw ko. Andrea. Jing. Jane. Nice to meet you. Kamay ko. Bakit mo magani? Ayan. Diyan sa rin ba? Pag ginagabi. Isa yan. Ano yan?
So guys, may sira to. Pero ayos na po siyang makeup niya. Yung sa loob, ayos mo na po sa loob. Enter na. Lopet. Basta ka po siya eh. Salary ko. Hashtag best friends forever. Ayusin ko lang po yung dito sa ilalim nito. Kasi yung bridge niya 1 to 3. Nag-stick siya pero madali lang po yung guys. Gamitin lang natin. Thank you muna guys. Ayusin ko muna po yung sa ilalim. Okay na po siya may makeup. Ikaw lang lagi ang best friend ko. Magalaw na siya guys. Okay na siya, malinis na yung pag-ano niya, ikot na. So mamaya, ito na po yung sa ilalim. Ayusin ko kasi nag-stack up yung ano, yung seats niya. Okay na po yan. So ito po ang kasunod ko. Buksan ko to. Pero balik na natin ito. Hello, Andrea. Bes, kamusta? O, nasan siya? Nasa bahay. Bakit? Nakarating ka na? Yes, sir. Kagabi pa. Hindi na kita sinaniyan kasi late na eh. Baka nagpapahinga ka na. Alam mo, ang daya mo. Nasaan ka? Ito Pupunta sunod guys. Tanggalin ko sa ilalim. Ito guys. Isa, dalawa, tatlo, apat na tornilyo guys. Okay naman po yung sana. Tagal naman. Sorry, miss. Bagong member ka ba ng clubhouse? Or guest ka ng member? Kasi I'm one of the clubhouse members as well, so if you want. Dito na ako sa ilalim guys. Kasi nag-stack up yung bundok What's niya so fun? sa 1, 2, 3. Hindi mo ako kilala. Ganun din po. I'm sorry, but no. So Well, let me guys, remind you. Kita mo tong pool? Tinulak Malinis ko naman. dito on this very pool. And he used to terrorize my high school life. so nilagyan ko po ng news. Yung Andrea? malinis. Oh my God, di kita makilala. Kamusta? How are you? You look so... What? Sexy? Maganda? Hindi na nerd? Or... Ito pala I was lahat about to say different. different. Okay. Miss! Oh my gosh! Namiss din kita. Oh my gosh, sorry. Ano? Bakit kayo mag-usap? Oh, well, he just happens to pass by and tuwang-tuwang ako. Alam mo ba, sabi niya, hindi niya daw kami kilala. Well, siguro, sa dinami-dami na pinatorture niya nung high school, hindi Dami niya na niyang kalawang talaga. I'm sorry, Kaya pala pag Andrea. ginanong. That was a long time ago. Nagbago na ako. Hindi siya kagad bumabalik kasi Tara na, Bes. Alam mo, ang Meron dami kong siyang para kalawang. sa'yo at ang dami mo pang ikukwento. Tara. Andrea, wait. Please let me make it up to you. May I invite you out to Nag-iisipan ko. talagang stuck siya guys. Dami na mga ano, dapat lang gagamba guys. Nandiyan na naman. Birthday pa rin ni Bernard. Ibig sabihin, buhay pa siya. Umuulit yung araw. Pwedeng ma-accident ulit si Bernard. Kung si Jessica Soho ang magbebenta ng gamit, Award for 5,000. Higher. saan kaya mauuwi ang tawaran? Kapuso mo, Jessica Soho. Ano ba pangarap? Magkaanak man ako. Gusto ko sa tamang lalaki. Siguro ako na yan. Bakit Smith na naman na hindi ko alam? Gusto ko lang itong basta-basta. Bago pa siya itago na siya ako. One p.m. sa GMA Prime. Welcome po to Star Trek. Dapat 6 hours kayo tumatambay dito. Tayuan sa tawanan dito. Libre ang tumambay dito. Kakausap ko naman sa araw ah.
Kalawang na siya guys. Sobrang kalawang na. Kalawang na. Sobrang na. Nakita nyo kalawang. Saka dito sa loob niya. Ang dami niyang dapat ng gagamba. So ito dito mag-ayos ako. At masasayang itututo ka natin yan ngayon Season 2. Walang matigas na pulis sa matinig na business ngayong 2024. Para mailabas ang katotohanan. Masama ang kutob ko na may alam si Alonso, Dre. Pupunta ako. Hintayin mo lang ako. Isusunal na ni Alonso ang sabi niyang buhay. The Masks last 4 nights sa pagbisita ng Pangulo sa Vietnam. Nakatulog ang GMA Integrated News. Ang rehabilita ang pinakamaligid na mga balita Para makakasya siya sa sa TV, radyo, natin. online. Aasahan ninyo ang mabilis at patas na pagmula. Bahagi ng aming mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ito ang GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Pag may hamon, dapat may tapang araw-uwang. Pag Nescafe Original, may kaping-kaping sarap at aroma mula ulo ng hangin hanggang maliki ko. Dito ka na sa Nescafe Original. Hey girl, break your clothes to the finger combing with palmolive. With 100% natural aloe vera extract. Sobrang kalawang guys. Kaya nag-i-stop ako. Gatas mo? Choco to. Gatas. Bear brand choco milk to. Natubas ang ibay nutrients na bear brand. Choco sarap. Gatas na choco. Choco na gatas. Bear Brand Choco Milk. Ginagawa ko rito. Need ko level up. New Coffee Fresh Confidence White Blast, activated with level up whiteners. Same burst of freshness. Now a whiter smile in 2 weeks. So you can shine in your moment. Hey, parang walang future tong pera. Tapos sobrang init pa. Yung harap, I got you, bro. Tara. Ding dong. Sa init, pwede maging dry ang bagsak ang buhok. But you still got it. Palmolive Naturals makes hair hydrated and bouncy. Just do the hair bounce check. Bring out that bounce. Bes, para sa'yo lahat ng yan, ha? O, dami-dami yan. Grabe, ang dami. Sarap nito, ah. Alam ko mahilig ka sa chocolates. And, para mapalitan mo din yung gitara mo. High school pa tayo nun, di ba? Tagal na. Grabe, salamat, Bes. Takas ka talaga sa'yo, ah. Siyempre, mahal kita. So may isa pa dun guys na ewan ko. Bukas naman ba? Kasi nakamotor ako kanina. Di ko Siyempre, makilala. love kita. Ano ba yan? Tagatid ko nito bukas. Kunin ko guys. May copy ka pa pala nito. Hindi mo bakit ka pa dyan, pero ang cute. Hindi sa kapitan naman guys. Yes, yung invitation nito. Nakagating lang yun. Ano? Iisipan ko pa. Basta mag-ingat ka din, ha. Baka nakalimutan mo yung mga ginawa sa'yo, eh. Siyempre, never know. Alam ko naman na yung wishes healing on me kasi I changed a lot. Oh. Oo nga, eh. Ganda mo na. Alam mo, Bes, you don't have to worry. Kasi hindi na ako yung cancel and stress na nakilala. Tsaka, malay mo, chance ko na to para maghiganti sa mga ginawa niya sa akin. Ano lang kaya, Bes? Bes, don't worry. Okay? Ako bahala.
Sorry. Ako dito. So ano, tititigan na lang ba tayo? Sorry, hindi lang talaga ako makapaniwala. Maganda na ako. Na malayo siya na nanonood. Andrea, matagal na yun. Kaya na ako sige. Puro na yung pandinga. Hindi ko magpapaniwala na ikaw, Alam mo, I'd like to get to know you better. Tagal na rin natin Huwag sige pinagkita. na. Masayaw ko masaya sa pintuan. Siyempre naman, sabi ko kasi bago na to. Diba? Okay, pero hindi ako agad naniniwala. Kailangan mo patunayan. Andrea, papatunayan ko talaga sa'yo na nagbago na ako. Promise. Para sa'yo. Kaya na tayo. Sure. Ang gusto mo. Alam mo ba, malapit na talaga akong maniwala na nagbago na siya. Yes, nagkwento na siya. Tungkol sa mga struggles niya when he was starting his own business. And nag-responsable na rin siya, basic naman. Niwala ka naman agad. Bakit naman hindi? Ayun! Nagsiselos yung besi ko. Alam mo, Bes, you don't have to worry, okay? Ikaw naman agad sasagutin sa tayo. Pag-iisipan ko talaga ng may. Sasagutin? Bakit niligaw mo kanya? Magsabi siya. Pero alam mo, enough na nga about it. Alam mo, yan. Anong ginagawa mo? Usapan natin yan. Kaya tapos ko tong piece na to. Remember, sinabi ko sa'yo na meron akong kantang ginagawa. Uy! Pakinggan mo parang wala. Oh, Sandra! May tubig ka to, kaldero, Sandra. Nakaya na tubig ka na sa paa ko. Patulog pa sinulog. Ay, Bes. Wala yung talaga na ako na nagpapaka sa'yo. Pagpunta ka na ba sa Kaya buhay kaya na di na naghahanap sabihan na ng naman. swerte? Pag di ka na makapasok. Ang chance mo na manalo ng mga papremyo. Manood lang ng Block Riders at GMA 8 p.m. gabi-gabi. Mag-selfie habang nanonood at i-post yan sa aming social media pages. Baka hindi ang swerte babago sa kulay ng buhay mo. Susunod ka sa akin dahil sa akin kaya gusto ko. Asawa ng asawa ko. Ito rin na ang barrel ng dalawang biga ng Sparkle Symphony. Traditional way, dalagang Filipino way. Sa last few Sundays, Sound Sparkle, new hashtag Sound Trip 620 p.m. and a thrilling experience awaits you as the producers of Rivers proudly present Quick Number 5, a TV special January 26, 9:35 p.m. on GMA. Get ready to be amazed. Para mailabas ang katotohanan. Masama ang tungkol ay alam si Alonso Dre. Magkaka, hintayin mo lang ako. Isusunod na ni Alonso ang sabi Hindi ka ba ng patuloy? buhay. Queen of Masks, last 4 nights. Iwan ko lang tinutangan mo. Bayaran mo ba? Nasa hospital po kami pa na yung buong pati. Brother Daniel, tutulong mo na. Ngayon, marami na silang tagilan. Spaghetti! Luto ng spaghetti. Swerte ka nga aking libas yung baga. All your kapuso. Hindi naman nila. GMA
Ito na, ilan namin. As you cover get the latest showbiz and celebrity news, teleserye updates, Kapuso profiles, and online exclusive videos. Go to www.gmanetwork.com/entertainment to get your daily dose of Kapuso updates. Congratulations to all Kapuso artists and albums nominated for the 14 Star Awards for Music. Ana Presillas, Eric Golden, Jessica Villanueva, Kelvin Miranda, Matt Lusan, Jeremiah Kempo, Papa Oy, oy. Sana Christine, Awit Kapuso Volume 12, Awit Kapuso Volume 13, Art Nation, Best Nation Novella Theme Songs, Julia Jose, you will never fail to amaze mga Kapuso. First day, David! Pero parang last day lang ako. Marami ko na sa hair. Smooth and hair. Activate Gel. Ang blended oils, vitamins, and proteins. And every drop. Para mo, may smooth hair na may banong nakakagigil. Asa na sila? We're here! Camera, ready for action. Lumaluto. Walang makakapigil. Basta banong nakakagigil. Sunsun Activation. Araw-araw na siyang lumalabas. Kaya dapat araw-araw pinapatibay sa tulong ng tibay nutrients. Para kaya niyang harapin ang araw-araw. Bear brand araw-araw. When you have so much to say and words just aren't enough, say more this Valentine's Day. Pop your heart. Cadbury Dairy Milk. Mura lang si Tasa Diki. Ang sarap ng Best Cafe Classic. Lalo yan sama habang ng dark roast at sarap ng light roast. Sa bawat lasa. Pwede mo itong try at magsasama mo. But you still got it. All of Naturals makes hair hydrated and bouncy. Just do the hair bounce check. Bring out that bounce. We'll add more pork cubes. May sarap ng 1 kilong pork. Kaya may meaty sarap. Now with iron. Nor. Oh, Manonood ka Kaya lang tuloy ba tayo. dyan? Hindi ka lalang kayo. Kaya man, dali na. Hindi sa bahay. Huwag mong sabihin sa akin na takot ka sa tulog ha. Kasi ang natatandaan 150 ka rin tada. ikaw yung nagturo sa akin. Agaro, si... Alas ang kuya. Ay, Maria kuya. Uwi na ako dito. Kapakalan to. Ayaw mo? Ayaw mo? Yeah. May ano ni? May tubig. Tubig ano? Tubig ano? Wala, para sa pag-ibig. Dami. Pinrapa ka dito na sa romantic rin. Para mabaraya dyan. Ayos na. Sorry na dito ba? Ito problema ko sa isang branch namin. No, it's okay. Kakaratingan din namin. Ano? Isa, sige. Wow, generous naman. 8 months. 8 months. 8 or 9. 8 months. Ibig sabihin sa 8 months. 8 bulan. Ma-birthday, ma 1 year pa lang ni sa May 1. Anong nangyayari sa'yo, Liz? Walang kita. Hindi ako. Dahil nagpagkain. Ano sabi? Yan. Kasi ever since na dumating siya, wala ka hindi ka nagsalita. Basta na makatili na sila. Hindi naman ako. Alam mo, you don't have to worry about Kyle. Okay? Ang beginning kasi we're yun. Mabait naman siya. Sincere. Hindi pa. Kasi may hinihintay pa ako. Ano?
ko sa'yo, di ba, babe? Oo naman, pupuntahan kita. Silang talaga. Oh, sige, babe. Dito tayo mamaya. Sige. Ha? Ito, nakita ko sa amin. Bakit? Hello, kumalpa siya. Parang siya ng baby ko. Ay, magbakal kami tayo parihan doon eh. Sa lalaki mong tao, chismoso ka. Ba't ka nakikinig sa usap na may usapan? Niloloko mo yung kasi. Pwede ba huwag ka nakikialam? Kung papayag na lang, huwag mo lang si Andrea. Buwang kamatis. Kasi gulat pa kita ko. Takot ako sa ganito. Sasabihin ko pa rin kung Andrea nalalayo ang kanya. Kasi niloloko mo nga siya. Sige. Oo, mo dyan. Pero bago pa yun, sasabihin ko sa kanya na may gusto ka sa kanya. Magalat ka ang parang Ano? Tamimik ka ngayon, no? Alam mo, di ko alam. Galat lang ko yan. Ano gagawin ni Andrea kung malaman niya ang beso niya? Matagal na may pagnalasa sa kanya. Tignan ko lang kung papansin ka pa rin niya. Bes, ano nangyayari sa'yo? Bes, nagkakagay mo. Ano yan? Kaya natunaw pumila ko kanina. Ako? Ako niloloko mo? Naumpo. Tapos sa mata. Bes, alam ko pag hindi ka nagsasabi ng totoo, ha? Anong nangyari dyan? Teka, kumusta ba kayo ni Kyle? We're good. Bes, anong nangyayari sa'yo? You seem off. Saan mo ba talaga nakuha yung pasa na yan? Wala nga lang talaga to, promise. Pinky. Experience tayo na hindi natin Pagkalang ko si kuya ay sumunod. parang bigla na lang tumitig ang oras. Hi guys. Nakita ko siya, parang talaga akong namatanda. I am taken now. Si Elson yun? Wait na tayo! Hi that guy. Okay ka lang? Ayaw ka lang na maabutan ng pagkakong habol sa akin. Sana wala kang mahabol. Anong pinagsasabi mo na tayo? Pinaikanto ata ako. Welcome po to Starstruck. Dapat 6 hours din tumatambay dito. Bakit sa tawanan dito? Libre ang tumambay dito. Ngayon dito, 7:15 p.m. Ang matitinding aksyon. Akala nyo, kayo lang meron, ha? Kalat magpakaldong tasong sulit. Ilang kutsara. Arok lang. Pangakam natin. Kaya kasi mo mga sa dagat. At masasayang kulitan, itutulong ka natin yan ngayong Season 2. Kasi lang nga. Walang matigas na pulis sa matinig na lusis ngayong 2024. Mami, favorite ko po talaga itong bunay sinugan yun. Ang ganda po eh. Ako si 11, 1, 28, 5, 22, 9, This is GMA Prime. Tutuloy niyo pa rin yan. Modus na libreng Para wifi check kasi yung mga limutan. kapalit ay ang nahahalay. Kainin, hindi ko kami yung Bawi kaya ang bigat iha. Resibo ng lusong ang may atraso. This Valentine's Day, give your one-of-a-kind loved one a Toblerone, the thoughtful gift. Dadaan
Daan si ate mo kumuko ka dyan. Ato bang igay na. Sa init, pwede maging dry at magsakang buhok. But you still got it. Palmolive Naturals makes hair hydrated and bouncy. Just do the hair bounce check. Bring out that bounce. Yak, gatas mo, ha? Oo nga to. Gatas. Bear Brand Choco Milk to. Natubas ang tibay nutrients na Bear Brand. Choco sarap. Gatas na choco. Na gatas. Bear Brand Choco Milk. So, ito guys yung inalis ko ano yun. Ganito, kasi lagi yung pinipili paborito ko. Love the kids ang taste na noodle. May May milk vitamins at calcium pa. May tinitipid Ah, mga dagot ulit ka naman. Energen. Ito lang si ate mo kasi mo. Araw-arawan promo for a chance to win a $1 million So guys, ayan po. draw or 25,000 Na siya, hindi na siya Energen every 8 a.m., 10 a.m., and 4 p.m. Sali na! So okay na po. Hey girl, break your Ito siya rin na lang yung paano na lang. finger calling with Palmolive. With 100% natural aloe vera extract. Our supply. Palmolive. So ayan po mga ka-repairman. So yun guys ko mga simple lang po yun. Mga video lang po. Pero pag may mga sunod na yan lang. Kasi wala pa naman pa masyadong gamit. Ito lang saka yung paano talaga niya. Ano pa mo naman ito pang mukha? Ang ano ba? Ang gamit lang talaga dito pag-ayo. Kunti pa lang naman. Ayan guys, malakas na siya guys. Kasi ka nagbabago. Ito yung dapat yung gusto. So ayan po ka-repairman. Ayos pa na po. Bukas meron pa pong isang, yung itim na electric fan. Upo bang kawin na tabang Ano itim yung kanina nakita ko. Sabi po ng mayari, hindi na daw pumiikot. Sabi ko din kayo sa bahay kumayos. Pabalik ko na lang buhay kumayos. Yun isa bukas yung ayusin ko ulit. So thank you po, thank you po. Tayo pa na kiduman. Ayun po po. Sa kanya.